lang, video. We plan next time, no? Game set cancel. We plan next time with Rem. Sumakit ng isa eh. Tama. Pwede mo na siya tawagan? Nag-chat sa akin 25 minutes ago eh. Okay. Nakanap ko eh. Habol ako. Kapal sir. Lahat na din. How to break my heart. Hindi ka makita yung mga anghel na. 4K na ka 4K. Hindi resolution yun. Bangin everywhere. Yung ano, angin. Ay, yung nagsasa. Ito nagsasa. Ba't di na tayo dito dumaan? Yun yung Malayo daw. talisay. Hindi, maganda nga to, Chong. Eh. Ayawan ko doon kay guide. Eh. Masarap to. Yan yung view natin, yung kanan. Kasi doon walang view eh. Sa batok.
hirapan eh. Ay, ang hirap ni Balingkilat. Hindi sobra kung magka 5H, lima kayo eh. Divide nyo nga 2 kayo sa 5. 4H. Even ours. Oo. Ito na yung daan namin pa Bira Bira. Siguro mga 2 oras pa kami. Gano'n kalayo yung dun po sa Twitter? Batag naman no, kaya na natin yan. Pwede naman paguling dito. Nasurunan tayo dito. 8 o'clock. Dito